Ayan, dumalon ta mga idol si Mamay kasi Henry. Taaga na. O, yan ang paligdig. Di nagkaturog si Henry talaga. Ho, yung pasoko niya. Sumutor. May, good morning. Good morning. Hi na may si Henry. Mauni na bagay ko kasi Ayun yan si Henry. May mga pa-orik. Good morning tabi, Henry. Ay, good morning, tabi na. Good morning. Mauli na bagay. Gusto nag-exercise. Ano daw nangyari kay ni Kasubanggi? Mabayan ko muna ka mo, ha? Apa saan ka? Mali ka? Darling, masaod muna ako, darling. Ay, Ay, mga sige. saon pa lang. Siyempre, araw kami kang kasweet. Ano ang bakalon mo? So, pa nga ipulig di sarong. Taday pa, sarong truck ang pigsaod ko. Ako sa nung truck? Ayuyog-uyog na. Wala, ingat Wala ka. na kamo dyan, ha? Ala, Ayaw. tarong truck. Uyug-uyugon man may. Masaw da si darling mong Henry. Sarong truck pa lang. Inyo nga ni, sarong truck baga. Ano may ano? Kumusta? Kumusta so? Nakalipas baga so mag-aga? Ano lamang? Kumusta lamang? Magmata. Sige-sigis na ng bagang adok. Ay, wow. Sing adok ni Henry? Sige bagang adok. Nag-adok ng kukugos. Ay, wow. Very sweet man talaga si Henry. Ano? So kapok ngawan baga. Ah. Siyempre, naon dyan. Ay, grabe talagang gulo-gulo ni Henry sa imo, ade. Talaga. Ay, sa pangyari. Kaya pala may mga pahunat-hunat. Lagi lamaw si Henry. Kamata na. Ano pa? Si Henry, minamata pa sana ito. Rugado kan adok baga. Adok. Uyog-uyugon mo ah. Minakugos, minahadok. Rugado siya. Grabe talaga. Pinangalaan mo may si Henry? Ay, dahil maluay-luway man sa nanga. Aloy-luway. Maluay man sa nata. Ay. Ano mo baga? Kunig mag-abot. Ay, yung manang gada eh. Siyempre, may mga masunod pa mga bagang oras. O, tama sa una baga may siya. Sarong truck dapat eh. Oh, siyempre, mabakal kipakusugan ng duwa. Pakusugan? O, siyempre. Uyog-uyugon mo. May mga pakusugan kasi may araman. Uyog-uyugon mo. Punta pa ka uli. Pakauli. Siyempre. Grabe May talaga. pakusog lamang. Grabe may nasiyapol. Ay, siya Paul baga talaga. Ay, yun talaga. Ako pinikilig talaga. Dahil kundong siya Paul ito. Ay, Isos! Grabe talaga na ang dahil pundong siyapol. Uyog-uyugon mo ang. Isos! Hindi ko din ang tiktong masaod. Ang bidakan, bayaan naman ako. Ay, iyan sa namin na naman kayo tumayisin. Suputong ka naman, oh. Nung aring. Masipot naman. Kunwari na naman, ade. Ay, dahil basta siya umuli, kakudang ko na nanggan siya, dahil ko na paaliyo. Aw, kakunan mo na talaga. Kakudang ko na siya. Ayun man lang. Tangani. Namumot nga ni ako sa iya pa. Wow talaga. Oh, talaga ko siya butsan. Ayun man lang. Dapat pasiguruhon ta na maituwangan ta ka dyan pag uli niya. Ano, paguli, Gakunan ta na palang. kakudan ta na. Kanda na Dahil makahali. naman kahali. Iyo, taba ka kung umanap pa baga may kiba. Yan, Hmm. umanap baga kiba, sa kapirdinan ako ka ini. Iyo nga na. Ah. Yan. O, sige May. Madumanang una ko ta. Mauli ka na? Pag umabot si Henry, taon, iga ko ta na palang. Eh, gakot na. Hindi na ako pagbayaan. O, iyo. Paano kayo ni May? Paano mo na una kumay? Makabaga, umanap pa kiba. Kapag abot niya, sarong truck da, mahagad man ako mga sinaudan niya man. Salit lamang. Iyo, tama bakal dito kumay kaya na, pakusugan ninda. Ang karne? Ay, wow! Nakapakaray? Baka? Oo. Uy, ang mga sikan. Ano mga baka-baka adin? Ay, sige. Sige, May. Ayan, Sige. shout out na lang po. Sa mga kapamilya natin dyan, si Mamay, talagang the best talaga si Mamay. Ligdi ako nagba ng mga idol, mag-acting, mag-joke, nako. Hello po, shout out, pakishare na lang video natin, and thank you so much. God bless. Ayan si Mamay, kumusta ka mo ka, boss? Sa mga kapamilya, mga aking ni Mamay, makuapo, nako mga relatives. Mailing ako dyan hindo, maugmakamuta. Yan. Minsan ako gurang na niya, umpa ko dyan sa mga kaugmahan na yan. Siyempre, naugmahan ako to, nakauli sinre. Ay, wow, Henry Ano talaga. Sige, May. Ah, Babay na ko na. And thank you for watching mga idol. sige.